dito ka, dali. Bawal na? How about you, Leah? Ano, break time ka lang lagi? Di pa nga napapagod. Yung mga 1950s, wala nang mga version. Wala nang record. Pag-aralan muna. Baka umula-ula ako dalang pa. COVID po yun. That's not right. Ang hinihingi ko, letter K. Letter K. Tama to. Ay, no, tama to. Hindi tama. Tama to. Ayoko. You sing na, you sing.